binibili namin na 165. Di kumasya yung 150 plus 15. Sarap. Kanin lang, kanin. Kuha kanin. Sip lang. Hindi nyo inukod na mga ano. Inuulam nyo rin ba yung pansat canton? Hindi talaga mawawala yung kanin. Holy crap, tumutunog. Up. Max, oh, eat. Sure. Sure. Ito yun. Canton. Pansit. Ay, si Zoe naglalaway. Ang sarap. Masarap. The best. The best talaga yung Filipino street foods. Ang masabi. Ano naman sabi mo? Sabi na nga, street foods. Chicken. Sabi nga, ano naman masasabi mo? Sabi na nga, street food. Chicken. Ano yan? Chicken. Chicken? Nasa kante yun, napan yung vlog mo yun. Nakasubscribe na daw sila. Ay, ka kung sa akin. Ano, Char? Sabi na nga, strawberry. Max na hotdog ito yun. Pop. Pop, kasi ang drinks. Oo nga, iba yan. Bibili sana ako ng juice. Wala ang juice yung ano. Kaya. Ngayon sana merong ano. Wala nag-juice. Wala pang may tubig? Meron. Yan, yan. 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 Okay, ang baso. Max, eat. Ika. Kanton? Sarap. Sabi to, ang pusa meron pa. Tapos nagla-live ako, nakikisali pa yung pusa sa live. Dami na ba? Ito. Ang lutong na to. Kaya nga. May pa? Wala. Kasi. Nakita sa video, wala man lang kutsara. Kinamay ng kinamay. Dahil naman. Grabe naman kayo, parang hindi nyo naman ginagawa sa bahay niyo. Biglang ganun eh, no? Ano sama? Sabi ko na nga strawberry, sabi niya. Tapos alam mo, sabi mo, I'm tired. Ginagaya niya yun. Nasabi kita, I'm tired. Ito nga. Ito nga, nahiya ka na naman eh. Yan smack yung problema niya. Ganito po talaga kami kumain po. Walang pag-iinarte. Ito naman po sana po. Magkano to sus? Ano ako street? Tatlo 100. Ano, apat 100. Ilang piraso? Sa isang stick? pieces. Four. Four ba? Three? Kano? Four. Mahal namang 4 100, apat 100. Ano ako namin? Sampa? Try mo ah. Sabi ko yan. 100 ba ako? Sorry. 4 pesos. 4 pieces. Nagulat ako. Alam ko, ang mahal. Pakawal no? Sabi, baba, kaya nilinaw ko sa stick ba yun? Tignan ko isang stick. Ang tiyan ko. Gusto mo rin? Ano Zoe? Zoe.
Bagsak na bagsak ang bukas. So, pinibili natin ng ano, chicken skin ni Kuya. Ang sarap. Sarap. Iba na alaw, ikaban ka na. Tapos marami kang kinakain sa'yo. Ano ka ma? Ano na ko ah? Chicken. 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 Awak. Ayaw noodles. Ito ah. Ayaw doon yung noodles. Oh. Awak. Sige, ano Wait to? naman. Si Sobio. Baka marami sumama, syempre. Pero, May Bianca. diba? Double cards lang eh. Tayo. Tonton. Arthur. Diba? Oo. Natatakam na si Sobio. Wala busog ko. Sobra. Sobrang dami food. Sabay tiyan ko. Uuwi pa kayo. Ganun yun ako. Uwi ka pa. Hindi kasi, sa Lunes, ilan ba yung kaltas ng sweldo mo? At baka babayaran mo pa yata. Babayaran ba? Hindi. Bilang tanong. Mas mga tanong. 500, bakit? Magbahan lang pa yan. Ay, 500 lang daw pala. Wow. Ay, Pag nagkatrabaho ka ng Maigo, oh my God. Wala mo lang kahit hirap kumita ng pera. Dati Ano alam. ko sila? Pempera. Oo, super yung pera. Siya ngayon, pwede pa siya. Magalang ko na. Maliligaw na yan. May girlfriend na yan. Naniligaw na nga. Pero, kaya pa hingi ka ng pera, ya. May pang-date ka pa, ya. Pang-Roblox. Nakapagpaalam ka ba sa jowa mo na sira yung cellphone mo? Oy! Yabang mo. Eh, syempre, Kailangan mo yun, oo. wala kayong communication. Oo. Oh. Hindi kayo makapag-late night talks. Oh, kaya ka napupuyat, boy eh. Oh, sabi mo hindi. Sila pa yung cellphone niya. Oo nga. Nga, Kaya meron. nagpaparinig yan eh. Y7. 1.7 pa. Ubi oh. Ma'am, sabayan sa top 2,000 lang. May nakita ko, iPhone 10 ata. Oh. Kano? Ewan ko. Ano, nalun ka ha? Ano? Ah, sorry. Mag-picnic na lang tayo. Oo, ganito oras. Mga ano, 4 to 6. Kasi ngayon 6 mataas siya ano ba yan? Okay, 3:30. Seryoso, 6 butas pa araw. Madilim na kaya ano. Hindi din magsa-summer na. March na. Pansinin mo ngayon. After Santa Cena, kailangan may event. Ganun ba yun? Hindi ko alam na after Santa Cena ka mamahayan. You know, I can feel the texture of this chicken. Tama. Ganun pa. Think ko gumamit siya ng mantika sa pagprito. Hindi pa naman lumutong ng ganito kalutang. Ilang beses kaya niya tuwin na nun. Yung sa ano niya yan, yung sa mismong hinalo niya. Ah, Abang may cornstarch. Mga ganun, may ina-add kasi pampaka-crispy eh. Ito po isang ano lang, mema vlog. Mema vlog lang. Kasi ngayon lang nandito si Dete at si Maiko. So matagal ko nang gusto mag-mukbang sa walking street. And yun, so ito na yun. This is it. ay. Naubos yung ano ni Kuya. Tigas eh. Ito, onti pang seasoning to. Medyo matabang. Ano? Ano pa po mamaya oh. Ba't may sokal? Meron naman, fried siya Sobrang anghang. Anghang ha? Sarap, grabe. Anghang. Diba, ang mura lang.
apat na kami, busog-busog na kami, may mga sobra pa. Diba? Kasi kumain kayo sa fast food, kumain na kayo ng street food. Ito lang. Fast din naman to. Ang namin. Dahil ko na yung mga damit mo. Sunduin lang ang nanay sa ano, Martes eh. Huwag mo na, umuwi ka na. Papapuntay mo pa si nanay dito, magagastos pa ng bumasahe. Eh, paano yung damit ni Tita Jubel? Ako hindi mo alam. Ibang mo na ko lang yun. Tapos siguro sabi ko na yung bahay. Baka siguro na lang din. Kayo na lang. What? Ang sarap, busog ako. Kahit onti lang kanin. So guys, that's all. Ikaw na mag-outro. That's all for today's vlog. Titinga pa ako. Ay, kadiri ka. Teacher ka, mapapanood ka, nagtitinga ka sa harap ng ano, video. Eh, dekat mo. Hindi ko kakat. Uulitin ko para play ko 3 times. Meron pang natitirang pansit canton. Ito yun. Ito, Ang dami pa. hotdog, and then kwek-kwek. Meron pa akong mukbang batch 2 mamaya. So, ang natitirang bibilangin ko kung magkano natira. Grabe naman. Sige, sige. Ito, 2 pesos kasi yan. 2, 4, 6, 8, 10. Ganon din sa hotdog. 2, 4, 6, 8, 10. 20 na. 12. Yeah, hindi ko naman binili ito eh. Ah, di ba Hindi ito ako binili? sama. Ito. Dos kasi isa nito eh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Sabihin na natin meron pang 20 pesos na tira. Tapos meron pang pansit canton. Siyempre, tatabi natin. Oo nga, di ba? Pwede pa yung mamaya, microwave lang yun. Pwede pang mamayang gabi kapag pag-isipan ni Dash na kumain habang nag-live siya o kaya habang nagpiprint siya ng pangkabuhayan showcase niya. Dami kasi naiisip ko to eh. Tapos, ako, sa summer, papakayaman din. Siyempre, di ko kaya mabuhay na walang pera. At walang gala. It means Mag-outro ka walang na. pera. That's all for today lang. Walang gala. Pero ngayon, tapos na yung gala ko kasi malapit na ako umuwi. Hindi ko na naman makikita si Max. Si Zoe. Mahirap yun. Minsan, ginagawa ko na lang. Tignan na picture namin dalawa. Napanood ko yung vlog lagi namin. Kasi, namiss ko yun. Saan, iyak na lang ako. Dati talaga, pag-alas ako dito, naiyak talaga ako. So, ako talaga umuwi. Ayoko sa cab. Mainit na nga. Toxic pa yung mga tao doon. Joke! At mo yun. Tapos na. So, that's all for today. Thank you for watching. And let's do some mukbang challenge again next time with seafoods. Kapag nasa sea tayo. Siguro pag nasa Aurora. Malay mo. Diba? Bye! So, hindi ganun. That's all for today. Thanks for watching. Subscribe. Bye-bye. That's all for today. Hindi ko naman kasi yan. Wala naman kaya energy naman. Ganon. Thank you guys for watching. Tara dito, Max. Bilis. Ikaw mag-ano. Ikaw mag-ano. Sige, edit ko na lang. Upo ka. Sama. That's all for today. That's all for today. Thank you for watching. Subscribe. Bye. Bye guys! Bye-bye. Bye-bye. Thank you, sir.